Yeah! Nako, umaga-umaga. It's our day. It's my special day. It's our birth month because legit 40 na po tayo. Yes, you heard it right. 40 na tayo. And with that, I just want to say thank you so much to Ate Annalyn and to Ate Liz. Yes. Kaya naman, dahil birth month namin, so, amore! May pinabibigay sa'yo si Ate Liz Sagsil. Happy birthday! Birthday ngayon? Ayaw niya po akong kausapin. Totoo ba? Maka-prank mo ako. Thank you so much, Mars, sa regalo mo sa akin. Galing kay Ate Liz. Asin? Bilangin mo nga baka sobra. Sandali. Huh? Bilangin mo ba? Prank ko no. 1, 2, 3. Happy birthday mula kay Ate Liz sa atin. Thank you, Ate Liz. Thank you, Ate Liz. Thank you so much. Yan. At God sa bless you, asawa Ate. niya, syempre nagbigay kay Mr. Frank. Charot. Sa'yo, happy birthday. Happy birthday. Oo, bigay ni Ate Liz. Thank you, Ate Liz. Thank you so much. May More pahabol. blessing, Ate. O, Ingat diba? ka dyan and wish you good health always. Nakakatuwa, Thank you. hindi mo nagalaw, hindi mo nagastos. May cash pa. Ay, thank you, Ate. Ayan. Simulan na po namin ang pagluluto, mga moms. Ayan. So, dyan yung aming mga food. May mga pahabol pang blessings. Maraming salamat. So, mamaya abangan ninyo yung body. Tsaka kung sino po yung aking special guest today. Ayan. Kasama na ating mga social timer. Rhea Pilingeres in charge in chicken curry. Marian will be in charge in spaghetti ingredients. Ikaw, ano, okay na yun sa'yo? Humba? Adobo lang yun kasi Para lumam... walang black beans. Humba na. Oh. So, ano lang adobo. Oh. Para lumambot na agad si Jeffer daw sa adobo. Jana will be cooking. Ano nga yung tawag mo dyan, Jana? Ma'am si Jean. Huh? Aray. Tabaching. Kasi wala siya taba. Wow! Kala mo wala siya. Sa bagay, paubos niya yung sa'yo. Ay! Yung bata. Natawag ka na, Ma'am si? 40. 14 pa lang. Oh? Ito naman. Sige, 500 na lang sa'yo. Special talaga ang birthday kasi nagbe-birthday ang kupunanis. No wine! Ay, 30. Basta lang 30 ka, 30. Yung kasama ko gagabi. 30 years old na. 30 years old dito. Hoy! Ano ba? Anong tawag nga dyan sa niluluto mo? Ay, teka muna, pupunta ba siya? Pinapaasaw na naman ako. Aray! Pag ikaw nasipa ako talaga. Ano nga yung sa'yo? Ano nga, yung parang pork ribs na ano, yung may mga taba-taba, ganun naman ang taba. Ang gulo ni Chana Kaya kausap. pupunta ba siya? Una sa lahat, hindi siya, yung camera. Alin? Hindi siya Pupunta invited siya? kasi busy siya. Ay, kung pag-invite. Ayan, at si Maring Simply Amore will be cooking the pansit. Pero nasend mo na sa kanya? Yung Nasend na ba? Gcash, tapos na. Na-advance na nga eh. So we're all a little bit busy in here. Oh, chef na chef ang pagkakahiwa. Diba? Isa rin to, oh. Diba? Iba talagang chef cook. Hindi mo akalaing malabo mata niyan, day. Oh. Kasi pantay ang pagkahiwa, walang lalamang. Ayan na, ang tara. Ba? Wala tayo, dapat yung tray na lang. Hindi, okay lang yan. Bang walang makain. Okay. Kasha ba? Ay! Sira ulo ka, Marian. Ayan. O diba, umapaw na siya. Luto ni Jana po to. Thank you, Jana. Jana, wait lang, may buhok. Ha? Asa? Wala naman. Naa. Basayang ang sarsa Ano, ba buhok? kahiga. Mana na siya. Dagan pa kaayos sa. Ayun, nakipait na. Naay chismis. Yati. Ayan, oh. Asan ba? Tanawa, ay. Book yan ni Jana. Asan yan? May nakita nga ako, wait lang. Wala nga. Ayan, oh. Oh. O, hindi sa akin yan. Mahaba yan. Nakapuso na ko buhok yan. Oh. Hindi kami lumapit dyan, kakalabas Oh, mahaba yan. Oh. Babae ang may-ari niyan. Di bakla. May kuto.
Baboy ng baga. Ay, hindi pa Hindi mo nakita. May sinasabi po ang aking kuwari. Ano nga yung Mars? Hindi, may buhok daw yung luto ni Jana. Kumakain naman siya ng buhok na may buhok. Tama. Alam yung nagmamantika? Diba? Napaka-healthy ng foods mo. Titikman po namin. Ito ganyan naman. Uy, bakit ganito ang tikim? Paulam na to eh. Sinasayang mo. Imbis na may makakakain pa eh. Tikman natin. Yung luto ni Jana. Ano ba ako ang gulo? Ang OA mo. Ang init, gago! Oh, di ba? Sarap. As always. Pang-ulam talaga siya. No? Yung salsa. Bibili pa ako ng 2 kilo. Bakit? Bago ko sa Taiwan. Hindi, bibenta natin. Sarap. Diyan nakakain pa lang. Ha? Wala pa yung mga bisita. Eh, maunahan tayo. May pa-take out ka na kaagad, nagbalot ka na kaagad. Hindi, pang ano to? Aso. Tapos na ang spaghetti, itong pansit na lang. Tapos ito. Video lang. Kaya pa ng braso. Thank you. Nabigyan natin yung mga... Ano dyan? Siya yung na-assign ng ano? Yung mga kapitbahay namin Diyan, sa dito parking. Yung mga nanay doon sa sarap labas. Manang. Saka sa mga Una bata. ka? Hala pa. David, bilisan mo kasi na. Huwag mo na ilahat. Ano to, pansit party? Hindi, para doon sa ano ba, sa labas. Balik na. Yan. Ayun, ibutan mo. Ay, sayang. May picture ha. Send kay Brenda. Picture, send kay Brenda. Happy birthday, Mom. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday, Mamshi. Wow. Asan na si Mama? Yung lechon, nandito na ba? Wala pa lechon. Bukas pa daw. Birthday. Kangit-ngit pa may pansit. Baliktad pa lang. Ano na? Dapat dito ka kasi baliktad. Si ano? Baka dati dyan. Happy birthday. Nang dahil dyan, mauuna na si Rhea. Si di ba na lang magbabayad? Di ba bayaran mo na yung... Wala pa. Wala pa. Wala mo doon. Wala lagi doon. Malang ah. Di ba daw kay David? Pera. Ano kay Altea? Muna sa ating surprise. Ano kay Altea? Sa'yo na. Ayaw na lang. Ako ng costume. Hindi ako ng costume. 4-6 yun. Bakit ka magko-costume diaper ka man lang? Diba? Yun lang. Ang tibay, very back, super tibay. Yes. Very much, thank you so much. Hindi pantay yung pagka-create nung ano. Ala, ako nga. Hindi. Kasi, Pit na yan ni Kian. Ganon, Ay, ganon. ganon. Tapos ang ritusan niya, hindi rin pantay maglakad. Kaya na ganon siya. Ganon, no? natin. Hi, Mars! Nanalagot ka. Si Mama. Wala man. Kian, naglakaw. Ayun, ikaw man. Ginid-ginid. Sure, taking! Dari na magkaon sa kinito. Tayo lahat, oy. Ay, hingin daw si Mama Sita na. Asan na si Mama? Ano man? Picture sa kawanan din. Ha? Madam ba? Hingin na lang dahil ng ulam sa mama. Picture. Diyan lang ha. Ano na mo? Doon ka sa gitna. Asa ba na? Ay, diri din. Ano na mo? Yung sinabi, iniba na pala yung angulo. Kaya magbingo pa tayo. Ay, dito ba? Kasi ginamit ko. Larga. Ay, kita yun, kita yun. Solor! Okay. Ayun, tunga man ko dito ko birthday. Kami rin ni Ma'am Shio.
Sulod. Sige po na. Tanan. Ano naman, Jefford? Ate Charlie, ano po? Nakalimutan dito dali. Tanan na, kay mga screen na picture. Nakalimutan dali dito ka kayo. Pasok lahat. Ana. Ate Charlie ba? Ready. Si Bilo. Dili ka Ayun, dito. pag-ano, slice. Wait, mahulog niyo akong cellphone na. Okay, go. One, two, three. Tumasad siya. Ingon lagi si Kuan lang ipatuplok. Galing Si Adib. Sir Daddy, ara. One, two, three. Dito mo ulit, Adib. Dito mo ulit yung kay Jana. Adib, yung ano ba na? Timer. Okay, timer na. Tuplok na Adib, ano, daga na. Siya na photo na. Kaya na. 3, 2, 1. Video, Adib. Ay, video ba, video? Video, happy birthday, Irma. One, two, ready, go. One, two, three, go. Happy birthday! Asan ang kandila? Brother! Lighter dyan. Happy. Lighter ni Mayor. White lighter. Praise at the Father. Ay, palago sa Father. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord God, we adore your name. We thank you for all the blessings of life. We thank you for all the goodness, Lord God. Lord God, as we celebrate the 40th birthday of Ma'am Shirta, Lord God, we thank you for pinabati sa kahintog sa lawas, not only para sa iya, Lord God, pa sa iyong family, especially sa iyong family members, yung family, Lord God, that suffer karon mga Lord God, ay bubuk niya ang genuine happiness, no, na hindi yung mga damgo, yung mga gusto pang nga may tabos yung kinabuhi, ihatag ka niya, Lord God, yung ganito niya. And also, Lord God, bless sa tanan hands nga na-prepare yung food, sa tanan nga mga generous hearts na naghatag. And together, bless us, O Lord, and these save you which are about to receive from the abounding true Christ our Lord. Amen. So, happy birthday to you! 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish. Sana ano pa, mas marami pa blessings to us, good health, siyempre higit sa lahat, sana mas tumibay pa tayo family and friends. As magputok pa yung blush on. Kulang pa! Kulang pa! Sipa nila. At saka, 10 minutes, ma'am. at saka tumakas pa na. Honestly, ang love life ko talaga nasa last talaga siya. Sana makapunta pa ako doon sa mga lover na gusto kong mapuntahan. Magawa ko pa yung mga bagay na gusto kong magawa. And yun lang, sana kung darating kayo sa ganitong age, magawa nyo na rin. Huwag sana mahuli ang lahat na magawa nyo pa yung iba nyo gusto. Hindi, ibig ko sabihin, parang hindi na kayo ba? Kasi ako, ngayon na ako nakapag-travel, kung paano na-enjoy ng gusto. So, yun na, ang isa sa mga nagugustuhan at natututunan ko lang dito sa farm. Araw-araw, mas marami kang malalaman. Marami kang matututunan sa buhay. Hindi lang... Nalalaman mo. Nalalaman namin. Hindi, marami ako nalalaman na may mga baklang nagtatago ng mga lalaki na ayaw. Hindi, seriously, maraming salamat. Thank you for another set of family. Thank you for another set of friends. Maraming salamat sa guidance. Maraming salamat sa learnings. Maraming salamat sa experience sa lahat. Thank you so much. Happy and see you tonight sa live band. Isa ba? Siyempre, tabulay plato sa medya na. Ikaw ay nakasay dahil sa table. Ikaw ba nasa? Nakalimot na sa... Jana! Halika na, Mars! Boys, kain na! Kain na. Nada to sa... Nada to ba? Guys, kaya sa magaling.
Uy, actually, tayo masasayaw ha. Kasi may magtuglo sa amo. Pwede na rin may team up ang imong kuan. Pwede man magtuwag. Pwede man Team up magtuwag. di may mong zumba yung kay na. Pwede man mahal. Pwede sa akin. Ipag-picture ba kami nila, Mark? Kasi si ano? Ano mo? Ano, alik ka din? Oy, ate, sila. Oo. Pwede ka nang Paghay mo yung mukha. Bandansan May concert na yung magagpe. Ano ba? Concert na. Sige, sige. Mapicture ba? Pero kung sari na sa ating masimana ang makikita. Na, ginuha. Pwede ka ang masasayaw. Picture. Ay, one. Pwede ka, paray. Five. Energy, ang good na siya. 1, 2. Amo nito sa aso. Okay, ilan na? Birthday na lang. Kaon na? Ano gusto mo? Pansit? Spaghetti. Saka ano mo? Dahil, ano ka, usap. Salusap mo dahil. Kailangan siya. Ay, alin na! Uyok! Ako, kailangan nagisilo ka. Pero nagisilo. Ate, unahan ang parte. Ayaw nang halas. Anak ko, down sa mo. Kaon na! Pagod na giprito. Uy, ang pansit ba? Kasi sila. Ari mo paborito talaga. Oy! Kaon na! Kaon na! Ay, sorry na. Nakuha tayo kay nakuha. Nami ka na doon. Magani giparesito ginagawa. Umagi ako lang. Will na nasa saan eh. Wala lagi wala sa nagpay. Ti. Unya na ti. Talia! Nakanta na ikaw, dali! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder, dali! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ningnang. Happy birthday, Ningnang. Wow, love you! Love you too. Kaon na, dali! Oy, kumain ka ng marami ha. Magpalakas ka. May pangako ka sa akin kanina. May pangako ka sa akin kanina. So far, ang bestseller is Luto ni Jana! Yan! Nahurot na ratanan. Pangako mo ha. Sabi mo yan ha. Ayun na siya. Ha? Wala magda-diet. Ate. So that's it mga moms. Tapos ang ating celebration. Ayan. May mga pahabol pa bisita later. So again, maraming salamat sa mga bumate. To Ate Annalyn, Ate Liz, thank you. Nanay Ana, International Marites, Social Climber Squad, Brenda Mitch, the De Leon, Tagaraw family. To everyone, to my family. Of course, higit sa lahat, maraming salamat kay Lord for another year. For 4 decades. Yan, at 4 decades. Para alam ko na yung title ko. Ayan na celebrate ko dito. So, pag uwi ko na Manila, I will be celebrating naman with my, oo nga pala, with my Road Trippers and Gin team kasi nag-chat na rin sila, nagsabi sila. Ano? Dede ka ba? Asa na? So, ayan, again, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa Ma'am G Eatery, sa lahat na aming mga suki dyan sa National High School. Maraming salamat po. Ayan, and continue supporting us. Basta lagi nyo panoorin yung video namin sa YouTube. Lalo na ngayon, mga YouTuber na kaming lahat. Diba? Thank you so much and God bless you all.